Hi everyone, and welcome back to our second part of our quarter 3 module 10, which is all about limiting reactants and amount of percent yield. So today, na-discuss din ako ang balancing equations, which is the first part in calculating or determining for the limiting reactant and the excess reactant. So today, or in this moment, we are going to proceed now with our main topic, which is determining the limiting and excess reactants. So, unsa man siyang duha ka term. So, kaning limiting reactant or limiting excess reactant, pwede po na siya tawagon nga excess reagent or limiting reagent. Depends actually in the book. But both of these terms mean the same thing. Okay? So, dito sa definition sa excess reactants or excess reagent. This is a reactant that is not completely used up in the reaction. Okay? So, di ba naman tayo chemical reaction, and on the left side, inyuhang left, right? Ang sa inyuhang left is narito ang inyuhang mga reactants. So, kung wari, duha sila kabuok or tulo or saba, na ay mga reactants din nga dili mahurot, no? Dili mahurot o ka-react. Ang tawag atong dili mahurot o ka-react, kaya na isobra, is excess. Mogali itawag siya nga excess reactant or reagent. Whereas, ang second term, kay limiting reagent or reactant, this is a reactant that is completely used up. Pag may natag completely used up, hurot gyud siya magamit. No? Muna siya nga gitawag siya nga limiting reactant or limiting reagent. Kaya siyang mag-limit sa reaction. Pag mahurot na gani ang imuhang limiting reactant, muhunong na ang imuhang chemical reaction. Muna siya nga, importante nga atong i-determine kung asa ba sa imuhang mga reactants ang limiting o ang excess. Because if mahurot na ang limiting reactant, muhunong naman ang imuhang chemical reaction. Okay, so karon before ta mo-proceed sa katong medyo complicated na mga molecules no and chemical reactions, diri sa atong analogy para masabtan ninyo unsa bay pasabot namo aning limiting reactant or excess reactant. So for example, natin basic na ginaluto ko sa ato ang kusina, no, ato makita nga sudan or viand, no, na kita Pinoy ginataon nato. So we have the product tortang talong. So we already know unsa yang ingredients, ang basic ingredients lang ha. So para daw makabuhat ka og isa ka tortang talong, this is your product. Okay? And these are your reactants. Kinahanglan daw ka nga para makabuhat ka og isa ka buok nga tortang talong, kinahanglan ka maka-react or makasagol og duha ka itlog, 2 eggs, and 1 eggplant. Again, for every eggplant, naakay gamiton na duha ka eggs para ang iyong product is isa ka tortang talong. Now, what if we have these questions, no? What if daw you have, in your module, what if you have 6 eggs, nakay 6 ka eggs, tapos nakay 4 ka eggplants, okay? And, muni siya ang ato ang gamiton, no? Para ma-answer nato ang kaninga situation and kanin siya ang original nato ang reaction. So, first question is, how many eggplants will be needed if all 6 of the eggs were used? So, nakay unom ka itlog. No? So, we have 6 eggs, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos nakay talong. Sample, mura nagsili akong talong. 4 ka buka talong. Okay? What if daw magamit ang tanang talong? Diba? Magamit ang tanang itlog. Magamit ang unong ka itlog, pila daw ang imong magamit nga talong or eggplant. So, di ba, mag-base na din sa original na chemical reaction nato din nga kada duha ka itlog na isa ka talong. So, kani siya nga batch, syempre isa ni siya pud ka kani talong. Sa imong ikaduha nga kuan, batch sa egg, naka isa ka eggplant. And then, sa imong last batch sa egg, sa last pair sa egg, napod kay another nga eggplant. So, pila ka buo ka eggplant ang imuhang nagamit para mahurot
ng eggs. You needed, answer ani, you needed 3 eggplants. In order for you to, what? In order for you to make the tortang talong and in order for you to use all your eggs. Okay, so muna siya, no? Now, which of the 2 ingredients will be used up first? Sa duha ka ingredients na itong gigamit, no? Asa ang una nahurot? Ang talong or ang itlog? Diba? So, sa duha, ang una nahurot is ang imuhang eggs. Dili ang talong. Kaya dili man ka nagbasi. Diba? Kung pila itong mahimo nga tortang talong. Kaya dili man ka makahimo tortang talong kung talong lang, walay itlog. So therefore, ang answer ani is ang atoang eggs. Therefore, kung atoan na siyang gamiton sa atoang lesson nga limiting and excess, your eggs are your limiting reactants. Ano man class? It's because siya ang naglimit nga pagkahurot sa itlog ni undang na ang paghimo og tortang talong. Correct? Kaya gano man, nahurot naman ang itlog, dili man pwede nga mahimo siyang tortang talong nga talong lang. Wala siya eggs. Okay? Lastly, which ingredient will have excess? Asa daw ang nagsobra? Sa ato ang i-drawing kaganina is natin sobra nga talong isa ka buok. Therefore, your eggplant, sorry kung medyo pangit na kung kapoy na siya o erase. So therefore, ang atong eggplant is ang atoang excess reactants. Okay? I hope that using this simple analogy, no, which we are all familiar of, it's because it happens in the kitchen, I hope that you understand unsa ba ang pasabot sa limiting o sa excess reactants. Now, another thing that you have to take note in this case also is, dili permanente kung kinsa yung mas daghan, no? Sa imong number, kung i-compare na ito, 6 doon ang eggs, sa pusapat lang ka egg plus. Dili, ibig sabihin na kung kisa itong mas daghan, ibig sabihin, automatically, siya na dayon ang excess reactant. Maniha, no? Na times, nga mas daghan siya at amount, ang isa, pero siya ang limiting. It's because of, again, the ratio, no? Aside from that is ang iyang kabugaton and many other factors, no? Ang element dun sa iyang kabugaton, pila kablo ang iyang atoms na present, and so on and so forth. So that is the analogy of limiting and excess reactants. Also, you have additional things to ponder on there. I think it's about hot dog and buns. No, so we have 5 hot dogs and 4 hot dog buns. How many complete hot dogs can you make? So I am going to leave the answering and the thinking to you. Kabalo kung kabalo na mo sa answer, anak, automatically, because you are going to use common sense naman. Okay, so I will proceed and I will go back to you later and let's have more technical calculations on how to determine limiting and excess reactants. We are going to apply the steps now in finding the limiting reagent and consequentially also the excess reagent. Okay, so we have this example and these steps. Okay, so first is, ang unang-una na ito buhaton is check if the chemical equation is balanced. How are we going to check if the equation is balanced? We are going to count the number of atoms for each element present. Okay, on the reactant side and the products side. Second is convert everything into moles. So kung tahay, given sa inyong problem, una ang grams. Muna akong pasabot, grams to moles ang conversion, we are going to use the molar mass. And then later on, if for example, ang gihatag is ang moles daan, so i-convert na po nato siya from moles to moles using our mole ratio. So tuluan ta mo karon kung saan pag-convert, no, ang grams to moles o moles to moles gamit ang inyong molar mass and mole ratio and using the method nga katubitaw kanang mag-cancel. So tuluan ta mo ana para mas dali sa inyo masabtan kung unsay pasabot ang naa sa inyong module nga giplastar and then cancel. Okay? Last is check which is the limiting and the excess reactants based on the method that you are comfortable with. So your module presented 3 methods, no? So you just
try and understand the 3, and kung asa mo mas comfortable gamito ng method, then you go with that. But for me, I use usually method number 2. If dili ganin ako ginagamit ng 2, I use method number 3. Katong na ay mole reaction ba to? Ang tawag na to, sa batawag na to nga terminology, basta kato siya. Either method 2 or method 3. So without further ado, let's start our example. So for the following reaction, which is the limiting reagent, if we start with 2.80 grams of aluminum and 4.25 grams of chlorine. Again, dili tayo magbase sa amount of grams. No? Di ibig sabihin nga, ay, mas bugat si 4.25 grams na chlorine. So automatically, si chlorine ang exist. Tapos pag guman, si 2.80 grams ay si aluminum ang ito ang limiting kay gamay naman. No, kay lahi ang ilahang atomic weights. Aside from that, lahi-lahi ang ilahang mole ratio. Okay, so mo ni siya matang reaction. You have 2 aluminum atoms plus 3 chlorine molecules, and then you are going to yield into 2 AlCl3. Okay, so ang first nato is check if the chemical reaction is balanced. So ato sa i-check kung pareha ba ang number of atoms nga naa for each element. So we have Al and Cl. Also on the other side is Al and Cl. Kabulong ani na. Ito doon ako ni kaginina. So here we have 2Al and we have 3 times 2, this is 6 Cl atoms. On the other side, we have 2 times 1, that is 2Al, and 2 times 3, that is 6 Cl. Therefore, your equation is already balanced. Once your equation is balanced, you can proceed directly with the next steps. Ano kinahanglan man nga balance ang atong equation? It's because we're going to use these numbers, your coefficients, in your mole ratio later. No? So, kinahanglan nga tama din ang iyong pagkabalanse sa imong equation. Kaya kung mali na siya, kung dili siya balance ng imong equation, mamali na tanan ang imuhang calculations. Temaan ninyo na siya. Sige, mag-proceed na ta. Ako na lang i-erase para madungagan gamay ang atong space. Step number 2, convert everything into moles. Kung kinta kay gani, kanina step, no? Ang given man kay grams, right? Grams of. So first, ang atong una buhaton is convert grams to moles using the molar mass. Ma'am, asa man na makita ang molar mass? Gamita ang inyong periodic table, pagkahuman, na ay legend din ha kung asa dapit si atomic mass, correct? Kanang atomic mass, muna siya ang imuhang gamiton nga molar mass. Kaya lang, ang molar mass is, ang iyang unit is grams per mole. Mole lang na siya ang nakalahian. No? So, ang grams per mole, kung sa garang ginagamit is G mole. Yan na. G, tapos slash, tapos mole. Okay? Now, mole na siya ang kasabot aning molar mass. Karon tudluan ta mo kung saan paggamit na siya. Okay? Kani siyang molar mass para ma-convert nato si grams padulong kay moles. Sige? Una-una to si moles of aluminum. Una-una to niupuha. Kanino? So, unsa ba ang ato ang given? Una-una to diri class is ang imuhang given unit. Okay? Kung atong ganito na siya, moles ang atong ipangita. No? Ang imuhang gamiton una is desired unit, not desired, given unit, okay? Pagkahuman, diri na ang molar mass, okay? Una ang given unit, dapat kanipod, dapat din is given unit, tapos sa ibabaw ang desired unit. Katong gusto nimo makuha nga unit. Okay? Para, anong kailangan mananaani siya din, tapos naani siya din sa ilalom. Para ma-cancel out na to si given unit, ang mabilin, ang ato ang desired na unit. Klaro? So, muna siya, nga dinhi, ang atong isulat una is si 2.80 grams of
Al. Manuman, mo may given sa problem. Okay? Naka 2.80 grams of Al. So, dirita, ato siya kunahon ang given unit. Karon, di ba ang another given unit is grams. Dapat grams ang naadari sa ilalong. Grams of Al. Tama? Ang desired, kung sa itong gusto, kung sa itong gusto kuhaon, moles. Muna siya, na dapat sa ibabaw is moles of Al. Nga pagka-plaster ha. So, asa mo tayo magkuha og number animal para ma-convert nato ni siya into moles? Again, use our molar mass. Kung atong panahon sa atong periodic table, ang molar mass sa ato ang aluminum is 26.98 grams per mole. Mo ni ang molar mass sa imuhang aluminum. Karon, kani siya, pwede rin siya baliktaron. Pwede ni siya, this is actually equal to 26.98 grams per 1 mole. Diba, mo may pasabot ani? Ang pasabot ani is kada isa ka mole na kay 26.98 grams sa aluminum. So, kani siya, kung siya ang pasabot ani, same lang sila. Karon, pwede natin din siya matuyok-tuyok. You can interchange that. Alright? That is why, kung ato ni siyang baliktaron, this becomes now 1 mole. For every 1 mole, you have 26.98 grams. Muna siya isulat din. Now, muna siya kung pasabot ng molar mass. So now it becomes 1 mole of Al is equal to or over 26.98 grams of Al. So therefore, kani siya nga unit o kani nga unit, same lang man na sila, pwede nato na siya ma-cancel out. Matanggal na siya. Kung saan nabili nato na unit class, your mole, which is our desired unit. Para ba? Muna siya ang masabot ani. Okay? So now, what happens is, i-multiply tanan nga nasa taas. Pagkahuman, i-divide sa nasa ubo. So, ang mabilin ana is 2.80 times 1 mole of Al over 26.98. Ma'am, wala lagi na unit, ma'am. Na-cancel out na natin here. So, ang mabilin na lang nato na unit kay kanina. So, the answer to this, or the final answer to this, is 0.0104 mole of aluminum. Tama? No? Sa inyong module is lahi ang gigamit. Gigamitan siya og scientific notation. But actually, pareha lang na sila. No? Ang scientific notation. So, 1, 2. Dili ni siya 0.0, kundi 0.104. Kita mo ng 10, kaning 1.04 times 10 raised to the power of negative 1. Ang negative 1, anak class, ibig sabihin, i-move nato ni siya 1 decimal place to the left. Muna siyang kasabot sa kanang siyang scientific notation. Kani siya is the same sa kanang gipakita din sa inyong module. Ako lang gigamit ni siya kay mas simpler maguni compared sa scientific notation. Okay? So let's proceed with Cl. Alam niyo i-erase ha, desired unit times given unit times desired over given. Manan ha? Sunod is the mole of Cl. So, sa chlorine ta. Ang chlorine, given niya is 4.25 grams of Cl. So, 4.25 grams of chlorine. Times na to, kung atong gamiton ang atong periodic table, ang molar mass sa chlorine is 70.90 grams per mole. No, I will repeat, this is 70.90 grams per mole. Ang molar mass sa ato ang Cl. So, gusto mo ito makancel out din na sa ibabaw na grams. So, ang ato ibutang sa ilalong din is grams of Cl.
Ang ibutang na sa taas is ang mole of Cl. Kaya mo man itong gusto pang itaon. So, ang 1 nasa ibabaw, ang imuhang 70.90 nasa ilalom. So, makancel out na yung kani siya nga side o kani nga side. Ang nabilin kay 4.25 times 1 mole of Cl over 70.90. Using your calculators, it will become 0.0599. Okay, mole of Cl. So, din ha sa inyong module, ang gigamit niya na notation is 5.99 times 10 raised to the power of negative 2. Right? So, kanang negative 2, that means, gikan din sa 5.99, you move the decimal place, the decimal point 2 places to the left. Kapag katamahuman, muna siya na nga ito ang step number 2. Kaganina, ito na mga check, karon ato nang gi-convert ang mga grams to moles. Karon, kanin wala pa ito na ako mag-convert, no? This is your step 2. Okay? Dili sa taas na later. And then another step na po dili sa baba. Karon, nanatay mga moles na value. Kani siya, muna yung moles of your aluminum, and this is your moles of Cl. Karon, para ma-determine nato ang imuhang limiting reagent o excess reagent, no? Na itulo ka buok methods kinhaa. I will show you method 2 and explain it to you. How does it work? So, yung ani ang atong buhaton. Sa method number 2, mupili ka din either Al or Cl. Maski asa din ha ang mole value. Okay? Pagkahuman, i-convert nato siya into the other nga into the other nga reactant. Okay? Kung sa atong gamiton man, ang atong gamiton is ang mole ratio. Ang mole ratio class, makuha na siya din sa ato ang reaction. Akong dakuon ni ha, para mas makita ninyo. Yield to 2AlCl3. Dakuon na ko siya para mas makita ninyo. So, muna siya, dili na ito makuha ang ato ang mole ratio. Karon, ang concept sa method number 2 is mugamit ta masking asa ani nilang duha. Tapos i-convert nato siya no ang value sa isa. For example, kung hintahan gamito nato ang value sa Al, which means 0.104 mole. Atong i-convert nga kung kani ang imuhang gamiton nga reactant, pila ang ma-produce nga Cl. Okay? Muna siya ang kasagutan, muna ang concept. So karon, kung gintahay, muna siya ang ma-produce nga Cl, atong i-compare karon diri sa imuhang gihata sa ato ang nakuha nga Cl. Kung gintahay gani, sobra or mas dako, no? Kung tahay gani mas dako ni siya compared sa atong nakuha atong kuhaon unya, that means ang imong Cl kay ang excess reactant. Tapos Cal ang imuhang limiting reactant. Pero kung atong makuha is gamay, no? Gamay ang Cl na atong makuha, atong kuhaon compared ani, no? That means nga si Cl siya ang limiting reactant. Pagkahuman si Al ang imuhang excess nga reactant. Klaro? So, yung ana ang concept niya ba? Ato siyang i-convert. No? Pwede po si Cl atong ganito. Tapos, ang atong kuhaon is si Al. Ato i-convert into Al. Pero, ay tatawaman, same lang niya po. Ato niya pong i-compare kung pila ba, no, ang naa. No? Kung mas gamay ba or mas dako. Kaya para makibatan nato kung kinsa si limiting o kung kinsa si excess reactant. Sige, ato na i-solve para mas masabtan ninyo. So, atong ganito is kaning 0.104. No? So, 0.104 mole of Al. Tapos, ang atong gusto makuha is ang mole ni Cl. Okay? Muna itong desired mole of Cl. So, kung saan natong gamiton din hinga ratio, no? Para ma-cancel out si Al, tapos ang mabilin sa taas is mole of Cl.
Again, this is mole to mole nga conversion. Pag mole to mole, ang gamito nato is mole ratio. Akong i-show sa inyo asa na kuhaon. So, mole of Al, para nga, tanggal na siya, mawala ang unit. Tapos sa ibabaw is ang mole of Cl. Ahang matuni kuhaon na pareha man mole. Diri sa imuhang coefficient. Okay? So, kung kanina itong gamiton, kaning mole ratio, ang tawag ana is mole ratio. No? So, kada duha ka Al, ang kasabutan niya, kada duha ka Al, makakonsume siya og 3 ka Cl. 2. Mura katong itlog ganina ba og eggplant. So, kada duha ka egg, makagamit ang isa ka itlog para makaproduce ang isa ka tortang talong. Mura gina siya. Kada duha ka aluminum, mugamit siya og 3 ka Cl2 nga molecules para makaproduce siya ani. Okay? So, para matanggal ni siya, ang dapat ang nasa ilalim is kaning 2. Okay? So, 2 mole of Al, tapos sa ibabaw ang imuhang Cl2. No? So, 3 Cl2. After ana, pareha man ni sila unit, so we can cancel that out. Okay? Pagkahuman, ang mabilin ana is, again, multiply all numerators and divide the denominator. So, 0.104 times 3 moles of Cl2 over 2 na lang. Wala naman siya unit. So, the answer to this, using your calculators, is going to be, pila mo to, yung ratio niya. Tara, ang ratio is, ang final answer is 0.156 mole of Cl2. Okay? 0.156 mole of Cl2 ang answer. Sa inyong module is 1.56 times 10 raised to the power of -1. Kana siya nga value din ha, o kani sigla. Mura gyud akong gigamit. Akong gi-move ang decimal point 1 place to the left. Okay? So, same lang niya siya. Karon, ma'am, masa ako nga ito na answer? What are we gonna do with this? Ang atong buhaton is, in actual, mo ni siya ang kinahanglan na ma-react. Ako ipasabot sa inyo ha. Mo ni siya ang kinahanglan. 0.156 mole of Cl2 para magamit si kani 0.104 moles of aluminum. Ang pangutana, enough ba ang imuhang nakuha ganina nga Cl, no, para mahurot ang imuhang aluminum? Okay? Ang imuhang dapat niya ideally dapat kani, no, 0.156 mole ang dapat ang Cl2. Ang problema karon is ang imuhang available lang nga Cl2, sorry, Cl2 is 0.0599 lang. Kulang. Tama? Nakukot siya. Dapat 0.156. Ang problema, ang available lang nimo is 0.0599. Kulang. Therefore, we conclude that isa man ang limiting reactant sa ilahang duha. The limiting reactant is your chlorine. Kuha, the limiting reactant is chlorine. Anong chlorine man, ma'am? Kaya ang naa-available is 0.599 moles lang man. Dapat manggod ang makuha nato or dapat naa is 0.156. Therefore, malimit sa imuhang chlorine ang reaction. Pag mahurot ng chlorine, dili na magamit ang Al o human. So, no, kung mahurot ang imong chlorine, muundang na ang imuhang chemical reaction. That is why, ang imong limiting reactant is what? The limiting reactant is your chlorine or Cl2, whereas your excess reactant is your aluminum. Ibig sabihin, sobra-sobra ang amount ni aluminum kaysa kay chlorine. No, mas daghan siya. So, mahurot na si chlorine na pinabilin nga aluminum base sa kani na comparison. Now, I hope method 2
is clear to all of you. If maglisod ka rin mo sa method 2, just go with method 3. Medyo libog ang method 1. Ang method 3, inyuha mong i-calculate ang duha, tapos magpili ka dito sa ang mas gamay. Tama? Nga na siya, no? Ang concept niya. I-convert niyo siya, ano ang method 3, oh? I-convert ka niya siya, i-convert na po ninyo into mole reactions. Pagkahuman, magpiling mo dito sa ang mas gamay. Ang mas gamay o kanang answer mo to ang limiting reactant. Dili man gud sa akong gibuhat is isa lang sa method, isa lang imo i-calculate. Tapos i-compare lang nimo kani versus kaning imuhang nakuha. Mo ni ang actual gas pa na CL2, mo ni ang dapat na naaon pa para mahulog si aluminum. Okay, so now let us proceed. I am done with determining limiting reactants. I think na activity 2 items sa what's more na part. So kanang sa what's more na part, given daan si moles, dili lang yung kailangan i-convert from grams to moles. So automatically ang inyong buhaton na dira is kanina na part. Kani. Okay, dili na mo moagi ani. Kay kani siya grams to moles pa mani. Ang kaning sa activity 1, what's more, is given na daan si moles, no? Tapos gusto na nimo mapili kung it's limiting reactant o si excess. Okay? Next parts would be calculating for the theoretical yield, and then after calculating the theoretical yield is calculating the percent yield.